Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love. Araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa TikTok, Facebook at YouTube Live ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Mga kabisyo, kaya mo bang kalabanin ang sarili mong kapatid? Kuya, sino yung tinitignan mo sa picture? Si Mia to. Yung kapatid ng ate mo. Darating sila mamaya. Dito na ba sila titira, kuya? Yung ate mo, oo. Dito na siya titira mula ngayon. Pero si Mia, pupunta lang dito para magbakasyon. Baka 1 buwan lang siya rito. Bakit tinitignan mo yung picture niya? Naka-swimsuit pa siya dyan Ano ka ba? Naklik ko lang naman. Friends kasi kami sa social media kaya nakikita ko rin yung mga post niya. Teka, tamang-tama. Magtatagal siya rito. Di ba wala ka pang girlfriend? Pormahan mo na. Mas mabuti nang ikaw yung mauna kaysa mapunta pa sa iba. Di ko siya type, kuya. Hindi ako mahilig sa mga hubaderang babae. Sus, nasasabi mo lang yan ngayon kasi hindi mo pa siya nakikilala sa personal. Siguradong tululaway mo sa ganda at sexy nun. Lalo pa pag nakausap mo na. Maganda na, mabait pa, at magaling makisama. Kahit ano pang sabihin mo, kuya, hindi ko siya type. Sana nga hindi siya magtagal dito sa bahay natin. Ikaw naman kaya hindi ka nagkaka-girlfriend eh. Masyado kang suplado. Ang pihika mo sa babae. Subukan mo lang kasi. Wala namang mawawala. Huwag mo na ipilit. Kung gugustuhin ko namang magka-girlfriend, kayang-kaya kong humanap ng matinong babae. Ayoko pa talaga sa ngayon. Kakatanggap ko nga lang sa trabaho, tapos yan pa yung uunahin ko. Ay, ikaw bahala. Sa bagay, bata ka pa naman. Pero ang boring ng buhay mo eh. Di man lang yata kayo nagkatikiman ng huling girlfriend mo. Hindi naman kasi yun yung intention ko kung bakit ako nanligaw, kuya. Hindi ko iniisip na may mangyayari agad sa amin. Mabagal ka lang talaga. Pero huwag kang mag-alala. Pag interesado ka na, pwede mo ako maging coach. Tuturuan kita kung paano magpasaya ng babae. Ay nako, kuya, wag mo kong igaya sa'yo. Kung minalas ka lang talaga, baka marami ka nang naanakan dahil dyan sa kalokohan mo. Pero ngayong may asawa ka na, sana naman magtino ka na kahit papaano. Mayan ka na naman eh. Pinangangaralan mo na naman ako. Oy, ako yung kuya dito hindi ikaw. Ikaw ngayon mas matanda pero baluktot ka pa rin mag-isip. Dear Love, ako si Dustin. Mas matanda ng 7 years sa akin si Kuya Warren, pero parang baliktad kaming dalawa. Mas mature pa ako sa kanya sa halos lahat ng bagay, lalo na sa mga desisyon sa buhay. Wala naman talaga siyang balak na pakasalan yung girlfriend niya pero dahil nabuntis niya, wala na siyang nagawa nung nagdesisyon yung pamilya ni ate na ikasal sila. Ayos na sana dahil medyo natuto na siya na maging responsable. Hi! Good morning! Maaga ka rin palang nagigising kahit walang pasok sa work. Magkape ka na dyan. May pagkain na rin kung nagugutom ka. Sungit mo naman. Kung hindi mo kaya yung ganitong ugali ko, edi umuwi ka na sa inyo. Hindi naman tourist spot tong bahay namin para magbakasyon ka rito. Grabe ka naman. Si Kuya Warren ang nag-invite sa amin dito. Hindi naman ako pupunta rito kung hindi ako inaya. Ganyan talaga yung mga babaeng easy to get.
Isang aya lang, sasama na. Tatanggapin agad yung invitation. Alam mo, ginagawa ko naman lahat para makisama ng maayos. Pero hindi ko magets kung bakit parang ang init masyado ng dugo mo sa akin. Hindi ba obvious? Ayokong nandito ka. Tignan mo nga yung mga sinusuot mong damit, laging bitin sa tela. Alam mo naman may mga lalaki dito tapos magsusuot ka ng ganyan. Nasaan na yung respeto mo sa sarili mo? Ang ooy mo naman, Dustin. Sino ka ba para diktahan ako kung anong dapat kong isuot, ha? Komportable ako rito kaya wag mo akong pakialaman. Hindi naman yung suot ko yung problema eh. Yung pag-iisip na meron ka. Kasi kahit balutin ko ang buong katawan ko para wala na kahit konting balat na makita, masasexualize pa rin ako kung maniak yung lalaki. Alam ko, pero mas madaling makaagaw pansin yung mga sinusuot mo. Pwede mo namang gawin yan pero dun sana sa bahay nyo, hindi dito. Masyadong masakit sa mata. Huwag kang mag-alala. Tatapusin ko lang yung isang buwan ko rito. Uuwi na ako sa amin. Hindi na ako ulit babalik dito para hindi ko na makita yung pagmumukha mo. Masyado ko masungit. Mabuti naman kung ganun. Hindi ko rin naman gustong nandito ka. Sama ng ugali mo! Mas sasama pa yung ugali ko kung hindi mo aayusin yung pananamit mo. Uulitin ko lang walang problema sa pananamit ko. Sa ugali mo meron. Malaki. Hindi ka man lang magpakita kahit konting pakikisama. Never naman kitang binastos pero grabe yung treatment mo sa akin. Para lang sa kaalaman mo, Mia. Bahay namin to. Wala akong obligasyon na i-please ka. Uulitin ko rin sa'yo kung ayaw mo sa ugali ko, umuwi ka na sa inyo. Di ko naman sinabi mga masasakit na salitang yun para awayin o sakta ng damdamin, Mia. Siguro sa maling paraan ko lang talaga nagawa. Pero isa lang naman ang gusto kong gawin nung time na yun. Ang protektahan siya kay Kuya Warren. Mahilig kasing magsuot ng maikling shorts si Mia. Kahit mga pantaas niya, laging bitin sa tela. At hindi nakakaligtas sa akin yung kakaibang tingin sa kanya ng kapatid ko tuwing palakad-lakad siya sa bahay namin ng ganun ang suot niya. Hindi ko naman inaasahan na masyado palang didibdibin ni Mia yung mga sinabi ko sa kanya. Naglabas na siya ng saloobin sa kapatid niya. Hanggang sa makarating na rin yun kay Kuya Warren. Dustin, pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan, Kuya? Tungkol kay Mia. Ano na namang problema ng babaeng yun? Yan! Yung ugali mong yan. Yan ang problema niya. Dustin naman, isang buwan lang si Mia dito. Maayos naman siya makisama. Bakit ganun mo siya itrato? Nakakahiya tuloy dun sa tao. Imbis na isang buwan siya rito, gusto nang umuwi sa linggo. Eh di mabuti kung uuwi na siya. Ano bang problema mo? Ikaw, Kuya! Ikaw yung problema ko. Sa totoo lang, okay lang naman sa akin kahit isang taon pa magbakasyon dito si Mia eh. Pero dahil sa'yo, mas gusto kong umuwi na lang siya sa kanila. Di bali nang lumabas na masama yung ugali ko at maramdaman niyang hindi siya welcome dito. Ginawa mo pa talaga akong dahilan? Kung gusto mong sungitan yung ibang babae, gawin mo! Pero wag si Mia. Kapatid siya ng asawa ko at parte rin siya ng pamilya natin sa ayaw at sa gusto mo. Yun lang ba talaga yung dahilan kaya gusto mo siya dito? Natural! Wag na tayong maglokohan dito, Kuya. Kilala kita. At nakakahiya na hanggang ngayon, di ka pa rin nagbabago. Di pa rin nawawala yung pagiging manyakis mo. Hoy! Tumahimik ka ha? Pag narinig ka nila, baka kung ano pa isipin ng mga yun sa akin. O bakit? Hindi ba totoo, Kuya? Hindi ako bulag. At mas lalong hindi ako tanga. Nung araw pa lang na nakita kitang nagbabrowse ng sexy pictures ni Mia, dudang-duda na ako sa'yo eh. Pero akala ko mapipigilan mo. Kaso hindi. Nakakasuka ka. May asawa ka na at magkakaanak na rin kayo. Pero nagawa mo pa rin pagnasaan yung ibang babae at si Mia pa talaga? Huwag kang gumagawa ng kwento. Hindi ako tanga para gumawa lang ng kwento. Lahat ng sinasabi ko, Kuya, may basihan yun. Nakikita kita. Ibang-iba yung tingin mo kay Mia eh. Nahuli rin kita na sinisilip mo siya sa kwarto habang natutulog. Ano pang gagawin mo sa susunod, ha? Baka naman pagsamantalahan mo na siya dahil sa kamanyakan mo. Sira ulo ka! Sige! Kahit bugbugin mo pa ako ngayon, di magbabago yung katotohanan ng manya ka pa rin, Kuya! Kung di ka titigil, ako na mismo magsasabi kay Mia na mga ginagawa mo. Tignan ko lang kung di ka kasuhan nun. Subukan mo!
Hindi lang yan ang mapapala mo sa akin! Hindi ako natatakot sa'yo, kuya! Sasabihin ko kay Mia yung totoo para umalis na siya rito. Hindi ko hahayaan na may isang inosenteng babae yung masisexualize ng isang tulad mo! Plano ko na talagang sabihin kay Mia ang ginagawa sa kanya ni Kuya Warren. Pero hindi ko akalaing nakikinig pala siya sa usapan namin ng mga oras na yun. Umalis siya ng walang paalam. Hindi niya rin sinabi sa atin niya yung dahilan. Nagulat na lang ako nang bigla niya akong inad sa social media. Inaccept ko naman. Dahil nakaalis na siya sa bahay namin, wala nang dahilan para magsungit pa ako. Pagkatapos nun, bigla na lang siyang tumawag sa akin. Hi. Pasensya ka na sa biglaan kong pagtawag sa'yo. May gusto lang sana akong sabihin. Ako rin, may sasabihin sa'yo. Kung di nga ikaw yung naunang tumawag, tinawagan na sana kita. Hindi ka na ba galit o naiinis sa akin? Hindi naman talaga ako galit sa'yo. At mas lalong hindi ako naiinis. Sa kuya ko, oo. Alam ko, narinig ko yung usapan niyo ng kuya mo. Doon ko lang nalaman na may pagkamanyakis pala siya. Kaya gusto ko magpasalamat sa'yo. Bakit ka naman nagpapasalamat? Hindi ka nga nag-enjoy sa bakasyon mo dahil sa pagsusungit ko sa'yo. Gets ko na kasi ngayon kung bakit mo ginawa yon. Kasi gusto mo lang na umalis na ako at umuwi na rito sa amin. Kung hindi to nangyari, hindi ko na alam kung ano pang magagawa ng kuya mo. Mabuti na rin talaga at nakaalis ka na. Sorry pero sana matauhan na rin yung ate ko. Sinabi ko na sa kanya yung totoong dahilan kaya ako umalis sa inyo. Anong sabi niya sa'yo? Kukumprontahin niya raw si Kuya Warren. Siguradong mag-aaway yung dalawang yun. Oo nga Pwede ba akong humingi ng pabor sa'yo? Ano yun? Pwede bang bantayan mo si ate? Baka kasi masaktan siya ng kuya mo kapag nag-away sila. Ako nang bahala sa ate mo. Hindi ko hayaang masaktan siya ni kuya. Tsaka pabalik na rin ngayon sina mama at papa galing Bicol. Kaya sigurado akong hindi uubra si kuya sa mga yun. Salamat, Dustin. Wala yun. Isipin mo na lang pambawi ko yun sa mga pagsusungit ko sa'yo. Sorry talaga. Okay lang. Naiintindihan ko. May isa pa sana akong hihilingin sa'yo. Sige, sabihin mo lang. Pwede ba tayong maging magkaibigan? Yun lang pala eh. Oo naman. Noon ko pa nga sana ginawa yan nung pagdating mo sa bahay. Thank you talaga. Mabait ka naman pala. Tsaka, cute ka. Nagawa mo pang mambola. Pag may free time ka, kape tayo minsan. Sure. Lagi naman akong may free time. Kailan mo ba gusto? Ikaw, kung kailan ka pwede. Bukas. Okay lang ba? Okay na okay. Yun naman pala eh. So, kita tayo bukas? O sige, para sana mas makilala pa natin yung isa't isa. Gustong gusto ko na mas makilala ka pa. Feeling ko kasi, mas marami pa akong dapat malaman tungkol sa'yo. At feeling ko rin, magugustuhan ko lahat ng malalaman ko. Nakaka-excite naman. So, paano? Susundin kita bukas dyan sa inyo? Okay. Ibibigay ko yung address namin. See you! Dear Love, hindi ko inaasahan yun ang magiging tulay para mas mapalapit kami ni Mia. Natuloy yung date namin. Nagsimula rin kami sa talking stage. Pero kahit sinasabi naming magkaibigan lang kami, aware naman kami na higit pa ron yung gusto naming mangyari. Halos araw-araw na kaming magkausap hanggang sa naging part na siya ng routine ko. Matapos mangyari yung komprontasyon, nagdesisyon na rin na maghiwalay sina Kuya Warren at asawa niya. Sa palagay ko kasi, mas mapapabuti ate ni Mia sa ibang lalaki. Hanggat ganon si Kuya, walang babaeng sasaya sa kanya. Para sa akin, isang malaking kasalanan ang magbulag-bulagan. Ang tunay kasing pagmamahal sa pamilya, hindi lang dapat nasusukat sa pagtatanggol sa kanila, kundi sa kakayahang ituwid sila kapag wala na sila sa tama.
Mga kabisyo, dito natin makikita na ang maturity talaga or growth din na kung tawagin natin ay hindi nasusukat sa edad na meron ka. Yung tipong mas matanda ka, pwede mo nang matawag yung isang tao o yung sarili mo na matured individual na. Kasi kitang-kita dito na mas bata itong si Dustin kay Warren. Pero si Dustin pa yung parang may kuyang pag-iisip. At si Warren, may asawa na, parang naiwan pa yata yung maturity tinatawag niya sa pagkabinata niya dahil may asawa na siya at ang galawan niya binata pa rin. At napakaganda mga kabisyo ng punto nung kwento natin ngayon, ng Dear Love natin ngayon, na ang tunay na pagmamahal talagang nagsisimula sa pamilya. And hindi lang dahil mahal natin yung pamilya natin, yung kadugo natin, tinotolerate na natin sila kahit alam nating mali. Maganda na sinasabi natin na mahal natin sila at dahil mahal natin sila, handa natin silang ituwid sa kung ano man yung ginagawa nilang kabaluktutan. Dahil hindi naman ito para sa'yo, kundi para din ito sa kanila. Nakakatuwa rin na itong si Dustin ay hindi piniling manahimik at magbulag-bulagan. At napapanahon yung aksyon na ginawa dito ni Dustin. Hindi lang sa pamilya natin, kundi sa pang-araw-araw na buhay natin. Piliin sana natin na huwag magbulag-bulagan. At manatiling bukas ang ating mga mata sa kung ano yung mali at sa kung ano yung tama. Dahil with that, kapag mas nagiging aware tayo sa kung ano yung tama, ano yung mali, mas nagiging aware tayo sa mga desisyon at galaw natin sa ating buhay na maaaring makaapekto hindi lang sa atin, kundi sa ibang tao. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama,
Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Okay na ako. Here you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko? No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon.
makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa ni dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? So ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Pa, tatay nyo naman ho yung dadalawin natin. Di po ba pagbibigay ng respeto yung pagdalaw natin sa patay? Respeto? Bakit ko ibibigay yun sa taong kahit kailan di naman ako binigyan ng respeto? Wala kang alam, Marco. Kaya pwede ba? Tigil-tigilan mo na yung pangungulit sa akin. Wala kang mapapala. Ano bang ginawa sa inyo ni Lolo? Bakit ba ganyan na lang yung galit nyo sa kanya? Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Diyos maray na aga sa Indogabos like super legit and all. Good morning Metro and Mega Manila. Uy, happy Monday ha sa lahat ng mga kabisyo natin dyan na mukhang may hangover pa nung weekend. Ay naku, bangon-bangon na. Sinasabi ko sa inyo, anak ka ba ng kontraktor para magtamad-tamaran dyan? Oy, bangon-bangon na kabisyo dahil tayo ay magbabanat ng buto. At habang kayo ay papunta sa mga trabaho, papunta sa mga school ninyo, sa mga tindahan ninyo and all, naku kabisyo, ako na ang bahala sa drama ng buhay ninyo. Bakit? 'Di ba? Walang pinipiling araw ang drama. Oo, walang pinipilian at kanya-kanya tayo ng drama sa buhay. Nasa sa atin na lang 'yan kung paano natin dadalhin. At ang importante mga kabisyo, regardless kung anong drama yung pinagdadaanan natin sa buhay, napupulutan natin ito ng aral o di naman kaya nagsisilbi itong inspirasyon sa iba.
Uy, importante yun, kabisyo ha. Importante na nagiging inspirasyon tayo sa ibang tao dahil hindi mo kailangan maging super legit and all na influencer, content creator para magkaroon ng sinasabi nating impluensya or influence. Ikaw mismo, 'di ba, na nakikinig ngayon, ikaw na tatay, ikaw na nanay, ate, kuya, whoever you are, you have a certain power. Ay, bukod sa kilikili power. You have a certain power na tinatawag nating impluensya. Kaya kung tatanungin kita, kabisyo, yan, yung impluensyang meron ka ngayon, paano mo ba ito ginagamit at anong impluensya ang ibinibigay mo sa kapaligiran mo? Ay, nako, sinasabi ko sa'yo kung bad influence ka, maligo ka ng asin. Rock salt, oo. Para maging good influence ka naman. Ay naku mga kabisyo, napakalaking usapan ngayon yung tinatawag nating influence. Oo, na nagiging contribution umano at totoo naman, nagiging contribution talaga ito on how our youth, yung mga kids natin behave nowadays. Naniniwala ako na kabisyo, holistic po yan. Oo, hindi lang magulang, hindi lang yung mga pinaglalalaro nila and all, kundi yung environment na kung saan nandoon yung bagets. Kaya ikaw mga kabisyo, kaya ikaw na nakikinig ngayon, be someone na may mabuting impluensya sa paligid mo para magkaroon ka naman ng mabuting ambag nang sa ganun plus points ka sa langit. Diba? Ay nako, o siya mga kabisyo, basta ako na bahala sa drama ninyo, kaya naman samahan nyo po akong buuhin ang drama na yan sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik ay ang kabuuan ng drama natin for Dear Love. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa mga dramang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila
mga tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot, at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. Here you go. Safe, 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 safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Saan pa naman tayo? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl.
Kurt. Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the
kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon. Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman, ganito na naman tayo. Oh, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo ng doon validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala of ko the ba tao na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero ito naman sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume ng mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi. siya, Correct. Siya away na yung tampuhan
kwentuhan lang. Correct, ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga na, Oo. na siguro kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, Oo. may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina. Pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, Aha. mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. Ay. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umagod. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita.
Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Mga kabisyo, hanggang kailan ka tatakbo sa multong alam mong gagambalain ka rin balang araw? Minsan, akala natin kapag iniwasan natin ang sakit, mawawala na rin ito. Pero may mga sugat na kahit mukhang magaling na, hindi pa rin talaga naghihilom. Tinakpan lang ng panahon at pagpapanggap na okay na tayo. Kaya sa tuwing nauulit ang parehong sitwasyon, bumabalik din ang sakit na akala natin ay matagal nang nawala. Ang totoo, hindi nawawala ang problema sa pagtakas. Nagsisimula lang ang tunay na paghilom kapag pinili mo itong harapin kahit mahirap at kahit natatakot ka. Kabisyo, patuloy ka bang tatakbo sa iyong multo? O pipiliin mo nang harapin ito para tuluyan ka nang makalaya? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Bakas. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige.
1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong
Basic! Narito na ang kaabang-abang na promo para sa mga tsuper. Wow! Mapataxi, Grab, UV, Bus o Jeep, Love knows no boundary. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Basta rehistrado o mahuling nakatutok sa istasyong makulit at malupit, Instant Boundary ang sure hit. Dahil love knows no boundaries. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Tutok na, tutok lang. Basic! Love knows no boundaries. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Ngalay, tusok, manhid. Di pwede yan pag may trabaho. Kaya may Farex B. Sapat ang B-vitamins, tulong para alaga ang nerves. With proper diet and healthy lifestyle. Para sa trabaho at sa pangarap, walang bibitiw. Mag-Farex B araw-araw. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Farex B complex. If symptoms persist, consult your doctor. Walang bibitiw. Mag-Farex B araw-araw. Cream Silk Condition to Win promo. Buy 250 pesos worth of participating Cream Silk products at participating retailers. Upload your receipt and GCash scan to win for a chance to win the following prizes. Instant GCash credit for first 500,000 valid scans. 100,000 pesos. A trip to Paris. Or a brand new Tesla. Join now. Visit GCash scan to win to learn more. Terms and conditions apply. Promo runs from May 19 to August 19, 2026. DOH FDA CCH2H SRR promo permit number 0356 series of 2026. Cream Silk. Join the Cream Silk Condition to Win promo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, may mga sugat na hindi naghihilom sa paglipas ng panahon. Naghihintay lang silang harapin. Marco, anak! Pa! Pakiabot nga nung barena. Ito po, pa. Hindi to. Luma na to eh. Hindi na natin to ginagamit, di ba? Sorry po, sandali lang. Kukunin ko po yung isa. Hindi na, ako na lang. Mamaya ako na lang gagawin to. Masyado na akong maraming nagawa. Okay po.
Ano bang ginagawa mo kanina bago kita tinawag? Wala naman po. Naglalaro lang po ako sa phone ko. Aba, parang wala ka nang ginawa buong araw kundi maglaro ah. Ito lang ho kasi ang libangan ko. Alam mo, maswerte ka na kami naging mga magulang mo. Yung mga ginagawa mo, nako, di pa pwede yan noong araw. Yung tipong nagkukumpuni ang tatay mo sa garahe tapos ikaw, parelax-relax lang sa sofa. Eh kung may cellphone naman na noon, malamang sa malamang baka pa-relax-relax din po kayo. Kung libangan ang pag-uusapan, ang libangan namin noon ay kumilos sa bahay. Ano pong ibig niyong sabihin? Dati, kahit libangan, dapat may katuturan. Wala kang magawa sa oras mo, magwalis ka. Nababagot ka, maglampaso ka ng sahig. Hindi yung buong araw nakapako yung mga mata mo sa screen ng cellphone. Pa, masaya naman po ako. Nako, sinasabi ko sa'yo, hindi ka talaga uubra kung nabuhay ka noon. Ay, sandali. Tumatawag pinsan mong si Pancho. Pancho? Hindi ho ba sila yung kasama ni na lolo? Sandali lang. Hello, Pancho. Dear love, ako si Marco. Nag-iisang anak, 20 years old. Madalas may kumpara ni Papa yung kabataan nila noon sa panahon ngayon. Pero may napansin ako. Tuwing magkukwento si Papa tungkol sa kabataan niya, kahit kailan hindi ko narinig sa kwento ang pangalan ni Lolo at Lola. Pag nagtatanong ako, umiiwas siya at pilit na iniiba ang usapan. Isang araw, bigla na lang tumawag pinsan ko mula sa probinsya para ibalita na pumanaw na si Lolo. Ay nako, nakakatawa talaga tong sina Uncle Dagul at Tanya Chenita. Anak, tingnan mo, nakakaaliw tong video nila. Mag-subscribe ka nga anak sa YouTube channel ng Love Radio, dali. Pa, nung nakaraan lang, pinangangaralan niyo ako na hindi magandang libangan ng pagsiselfone. Tapos ngayon, kayo naman tong kanina pa nakahilata dyan sa sofa. Day off ko naman ngayon. Sabi ng mga kabataan ngayon deserve. Ano ba yan pa? Ang cringe pag sa inyo galing. Oh, ito, tinan mo tong gagawin nila. Nakakatawa. Kumain na ho ba kayo ng almusal? Oo, nagluto mama mo bago siya pumasok. May longganisa dyan at itlog. Kumain ka na. Puyat ka kasi ng puyat Alam mo, di maganda sa kalusugan yan. Noon, 8:00 pa lang pinapatulog na kami. At kailangan namin gumising ng madaling araw para tumulong magluto ng agahan. Samantalang ikaw, gigising ka na lang. May pagkain na sa mesa. Isusubo mo na lang. Eto na naman po kami mga kabisyo sa pagto-throwback ng tatay ko. Bakit? Totoo naman Pwede ka lang tanghaliin ng gising pag may sakit ka. Iba na talaga ang mga kabataan ngayon. Ay, oh, hala. Nagkakagulo na tong dalawang pinapanood ko. Pa, siya nga pala. Okay lang ho ba kayo? Ako? Okay lang. Bakit naman bigla mong naitanong? Di ba po kasi may binalita sa inyo si Pancho? Oh. Hindi ho ba tayo uuwi ng probinsya? Bakit tayo uuwi kung ang dadatnan natin doon di na humihinga? Isa pa, ganun talaga ang buhay, Marco. Matanda na lolo mo. Ano pa bang aasahan mo? Huwag ka na magtanong tungkol doon. Ang ganda ng araw ko tapos sisirain mo pa sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Hindi ko inaasahan na ganun ang magiging reaksyon ni Papa. Hindi ko na tinanong ulit si Papa tungkol sa lamay ng tatay niya. Dahil gusto ko malaman ang mismong dahilan kung bakit ganun si Papa sa tatay niya, nagtanong na ako kay Mama. Noong una ayaw pa niyang sabihin, hanggang sa ikinuwento ni Mama ang mapait na karanasan ni Papa kay Lolo. Palagi raw ginugulpi si Papa nung bata pa siya. Pa, ito na yung kape niyo. Salamat, anak. Ay, ano bang klaseng kape to? Mas malamig pa sa ilong ng pusa. Initin mo ulit. Pa, ganun din naman. Kapag ininit ko ulit to, hihipan nyo rin naman para mainom. Pinipiloso po mo ba ako? Di naman no. Sige na nga, iinit ko na ho sa microwave. Maigi pa.
Pa, may sasabihin po sana ako sa inyo. Ano na naman yan? Kung magpapaalam ka para gumala, magpaalam ka sa mama mo. Huwag sa akin. Hindi po ako gagala. Si Pancho po kasi, tumawag kanina. Si Pancho? Tumawag na naman? Manang-mana talaga yun sa nanay niya. Sinabihan ko nang huwag tayong kulitin dito. Ano namang sinabi sa'yo? Nangungulit ho eh. Nagtatanong kung kailan daw ba tayo uuwi sa probinsya para dalawin si Lolo. Anak ng tokwa! Di ba sinabi ko na ang walang uuwi sa atin? Sapat nang nalaman ko na patay na tatay ko. Pa, tatay niyo naman ho yung dadalawin natin. Di po ba pagbibigay ng respeto yung pagdalaw natin sa patay? Respeto? Bakit ko ibibigay yun sa taong kahit kailan di naman ako binigyan ng respeto? Wala kang alam, Marco. Kaya pwede ba? Tigil-tigilan mo na yung pangungulit sa akin. Wala kang mapapala. Ano bang ginawa sa inyo ni Lolo? Bakit ba ganyan na lang yung galit nyo sa kanya? Kahit ano naman hong mangyari, tatay nyo pa rin siya. Nagdudunong-dunungan ka. Ganun ba? Di mo kilala lolo mo, kaya manahimik ka. Alam ko po na sinasaktan kayo noon ni Lolo. Sinabi po sa akin ni Mama. Pero pa, hindi ba ito yung tamang pagkakataon para magkapatawaran kayo? Itiko mo na yung bibig mo. Pa, kung sa inyo rin po mangyayari to, sakaling malayo na ako sa inyo, hindi ko po gagawin to sa Sabi inyo. na manahimik ka na eh! Inambahan ako ng suntok ni Papa. Maging siya nagulat sa naging reaksyon niya. Pagkatapos nun, kinuha niya yung mainit na kape sa microwave at pumasok sa kwarto. Humingi ako ng dispensa at umiwas muna. Pero matapos yung nangyari, palagi kong naririnig si Papa na umiiyak sa kwarto mag-isa. Iyak na may halong inis, galit at lungkot. Sabi ni Pancho, maigsi lang yung lamay ni Lolo. Nangihinayang ako na hindi siya nakita ni Papa. Pero bilang respeto sa nararamdaman niya, di ko na siya tinanong ulit tungkol doon. Marco, anak. Halika rito. Mag-usap tayo. Ano yun pa? Maupo ka. Gusto ko lang humingi ng tawad sa'yo. Para sa naman ho. Dala ng galit at emosyon naambahan kita. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na kahit kailan, hindi kita kayang pagbuhatan ng kamay. Alam ko naman ho yun. Ang kulit ko rin ho kasi. Pa? Umiiyak ho ba kayo? Araw-araw kong pinapanalangin na sana mamatay na lolo mo. Siya ang dahilan kung bakit ako nagpalaboy-laboy noon sa kalsada para lang makatakas sa mabibigat niyang kamay. Halos ikamatay ko yung mga pananakit niya noon. Walang nagtanggol sa akin. Ang hindi ko pa maintindihan noon, bakit kaya niya akong hampasin ng 2x2 kahit wala akong ginagawang masama? Pa, tama na ho. Bakit nung nagmamakawa ako na itigil niya na yung pagsuntok sa akin, hindi niya ako pinapakinggan? Mas lalo niya pang nilalakasan. Minsan may dahilan, madalas wala. Wala akong maisip na paraan kundi ang lumayo. Di na ako bumalik mula nun. Pa, tama na po. Naiintindihan ko po kayo. Kaya ngayon, hindi ko alam mararamdaman ko. Kung pagpapatawad lang, matagal ko nang nagawain sa lolo mo, anak. Hindi mo alam na gustong gusto kong umuwi para kumustahin siya. Pero hindi ko magawa dahil bigla ko naalala lahat ng pagmamaltrato niya sa akin noon. Ngayon, nagsisisi ako na hindi ko ginawa yun noon. Sana hindi ko tinakasan. Sana napag-usapan at nagkapatawaran. Kasi tama ka. Kahit anong gawin ko, tatay ko pa rin siya. Pa, huwag niyong pilitin kung hindi niyo po kaya. Pasensya na po kung pinangunahan ko yung nararamdaman ninyo. Hindi ko alam na ganyan kabigat ang naging epekto sa inyo. Patawad ho. Hindi, anak. Wala kang dapat ihingi ng tawad. Sa totoo lang, natakot ako eh.
Natakot ako nung muntik kitang masaktan. Kakaiwas ko sa problemang to. Muntik ko naman maging katulad yung lolo mo. Kaya pasensya ka na, anak. Alam ko po na hindi niyo ako kayang saktan pa. Alam kong hindi niyo po kayang gawin yun sa akin. Kaya naiintindihan ko po kayo. Wala po kayong dapat ipag-alala. Sadyang may bubog lang sa puso ko na hindi ko matanggal-tanggal hanggang ngayon. At araw-araw ko pa rin iniisip na sana hindi niya na lang ako sinaktan noon. Sana hindi ko naranasan ang lahat ng yon. Dear love, masakit makita na umiiyak ang taong itinuturing mo na superhero ng buhay mo. Wala akong magawa nun kundi ang tumabi at pakinggan lahat ng hinaing ni Papa. Hindi ko man nakita yung mga pinagdaanan niya pero naramdaman ko kung gaano yun kabigat. Alam ko na yung iyak ni Papa na yun, di lang dahil sa mga pasa at sugat mula sa golpe. Kundi iyak yun ng isang anak na hindi maintindihan kung bakit siya pinagmamalupitan ng sarili niyang ama. Nagdesisyon si Papa na umuwi sa probinsya para masilayan si Lolo. Sobra man ang bubog sa puso niya, mas naging lamang pa rin ang pagmamahal niya sa kanyang ama. Kabisyo, madaling husgahan ang ugali ng isang tao. Pero bihira nating itanong kung anong sakit ang matagal na niyang kinikimkim. Gayunpaman, may mga pagmamahal na kahit paulit-ulit na sasaktan, kahit ilang beses na susubok, hindi pa rin tuluyang nawawala. Dahil may mga ugnayang kayang lampasan ang galit. Basta may pusong katulad ni Ed, na handang umunawa at magpatawad. Pero mga kabisyo, paalala lang no, ang batang lumaking takot ay kadalasang nagdadala ng takot hanggang sa kanyang pagtanda. Ang paulit-ulit na sinasaktan ay may tendency na manakit din. Ang tunay na pagmamahal, mga kabisyo, ay hindi natin makikita online o maririnig sa radyo. Dapat nararanasan ito una sa pamilya natin. Hindi ka man mayaman, kabisyo, wala ka mang pera, pero ang pinakamasarap na pamanang pwede mong maibigay ay yung tunay na pagmamahal. Iba-iba man tayo ng taon na ipinanganak, but I think love is universal. Ang totoong pag-ibig, hindi kailanman nananakit. Dahil ang pinakamahalagang pamana ay hindi galit o karahasan, kundi isang tahanang ligtas at pusong marunong magmahal. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Ay nako. Metro's #1 Love Radio. Basic! Wait lang. Alam niyo mga kabisyo, maigting ang usapan ngayon tungkol sa violence. No, hindi naman tayo bulag at hindi rin naman tayo bingi sa balita ngayon about violence, na kung saan mukhang pabata ng pabata yung mga nai-involve sa mga ganitong klaseng kaso, sa mga ganitong klaseng aktibidad na talagang nakaka-break ng heart, like super legit and all. Alam nyo, bilang isang content creator also, at
expose ako online, nakakalungkot lang. Nakakalungkot na yung violence ay hindi lang nangyayari sa school, kundi online din. Actually, kapag pumunta kayo ngayon dito online, or kahit saan man na platform, kapag pumunta kayo ng online, there's violence. How? Yung mga comments. Ang pangit mo, mamatay ka na, all those stuff. At alam nyo mga kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic naman sa atin yun eh. Kapag nakakasakit, violence na yun. 'Di ba? At hindi lang po suntok or physical yung dapat nating i-considered na violence. Pati yung bibig natin, yung dila natin. Actually, matalim yan eh. Sobrang talim niya na talagang tumatagos hanggang sa kaibuturan ng ating puso. Kaya sana kabisyo, ingatan natin yung mga binibitawan nating salita, lalong-lalo na sa mga taong mahal natin. Mga magulang sa anak at anak sa mga magulang. Dahil ito po yung tatatak hanggang sa sila ay tumanda na katulad ni Ed ngayon na may mga bubog sa kung ano yung ginawa sa kanya nung tatay niya. Up until now, hindi niya maunawaan bakit. Kasi akala ko, at lahat naman talaga tayo, basic talaga ito, na kapag pamilya mo, hindi ka sasaktan. Kapag tatay mo, ipagtatanggol ka niya. Hindi siya yung unang mananampal, manghahampas sa'yo. Diba? Kaya isang malaking question kay Ed, bakit? Hindi mo ba ako anak? May matatanda dito na magsasabi na napaka-weak mo naman, napaka-weak nung generation. Ako nga noon, hinahampas ng ganito, okay lang kayo. Kayo. Diba? And I think, ang totoong pagmamahal kabisyo, may it be romantic or lalong-lalo na sa pamilya, ay hindi pinipilit. Hindi dahil yun yung definasyon mo ng love, yun yung ipapaintindi mo sa isang tao. Dahil kahit anak mo yan, may kanya-kanya tayong interpretasyon ng pag-ibig. Kanya-kanya tayong pag-receive ng tinatawag mong pagmamahal. Kung sa'yo effective yan, perhaps dito sa generation na ito, hindi effective. Ang stand ko lagi dyan, kabisyo, universal ang pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig, di ba dapat hindi ka nito sinasaktan? Di ba dapat ang pag-ibig umuunawa? Di ba ang tunay na pag-ibig ay mapag-aruga? Kaya I like how yung eksena dito ni Ed at ni Marco, I really love how Ed transformed his pain into something that is na pwede nating matawag na love. Kasi although lumaki tayo sa violence, sa violenteng pamilya, we always have a choice. Kapag nagkaroon na tayo ng pagkakataon na bumuo ng pamilya, sana maging katulad tayo ni Ed. Na yung mga bubog na ito, na dala nung nakaraan ko, hindi po ito yung magiging dahilan para masapit or para maranasan ito ng mga taong involved ngayon sa pamilyang binubuo ko. Diba? Katulad yung sinasabi ko madalas dito sa Dear Love, we could be that person who'll break that cycle. Diba? Or pwede ka rin maging person na maging katulad nung tatay ni Ed. Diba? So I think this is really a call out sa mga magulang din natin. Hindi sa sumasalamin sa poor parenting yung mga nangyayari sa atin ngayon, but I think binibigyan lang tayo nito ng ideya na malaki po ang parte ninyo. Malaki po ang gampanin ninyo sa paghubog ng society na meron tayo. Kasi ang bubuo sa society natin are your kids. Yung mga generation, yung younger generation natin. I've always been a believer na ang youth natin ay ang pag-asa ng bayan. At ang pag-asa ng bayan, dapat inaalagaan natin ito. At hindi dapat natin ito inaatang or ibinibigay sa internet, sa teacher or whatever. Sa pamilya dapat ito. What would you expect sa isang bagets na tinaniman mo ng violence na ang panununtok, na ang pagmumura ay normal lang? What would you expect sa kid na yon na anihin? Kayong bahala kabisyo sumagot dyan.
Mga kabisyo, magandang usapan ito at ipagpatuloy pa natin ang usapang ito sa radyo. Tutok na po kayo sa 90.7 Love Radio Manila o kaya i-download ang aming Love Radio app sa Google Play and App Store para tuloy-tuloy ang pakikinig ninyo sa dramang gumigising araw-araw sa ating mga natutulog na puso. Shout out Alexander Mesiano, Rudy Rodriguez at sa lahat ng mga nakatutok sa atin online. Shout out din kina Ate Grace Lumami. Happy birthday sa pamangkin ko Andre. Happy 18th birthday sa'yo. At sa lahat ng mga nagbe-birthday dyan. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Magbabalik po ako para sa Dear Love. Maraming salamat, kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida, hindi ko pinakakalera. Pero yung auto, pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all. Bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakalera. Pero yung auto, pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Darna! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Josh? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Wala ka pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa alis. Yay! Pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka...
Baka mga child abuse ako dito. Ba? Child ba? Baka mga suwan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo, ba? kapain mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na film? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi ba pala? Parang birthday niya. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba?
Dami mong reklamo, di ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts, nag-iiba-iba, pero yung truth po, hindi nagbabago yan. Which is, the truth is, hanggang ngayon, wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Meron ka na di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin, kasi pinili natin laptop, kasi inisip natin wala natin laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Diba? Kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, correct. May budget sa, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. If you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debuto hindi 42 wishes for 18. 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Saan ba na ng kami bear ba? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, ba't ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Ay, Jusa! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila.
Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3. Illegal. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Dahil ang totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. Pa, tatay nyo naman ho yung dadalawin natin. Di po ba pagbibigay ng respeto yung pagdalaw natin sa patay? Respeto? Bakit ko ibibigay yun sa taong kahit kailan di naman ako binigyan ng respeto? Wala kang alam, Marco. Eh, pwede ba? Tigil-tigilan mo na yung pangungulit sa akin. Wala kang mapapala. Ano bang ginawa sa inyo ni Lolo? Bakit ba ganyan na lang yung galit nyo sa kanya? Kasama nyo pa rin po kakwentuhan at kadramahan ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa programang gumigising sa mga natutulog nating puso, mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Kabisyo, ano naman kasing i-expect mo? Anong i-expect mo sa isang tao na tinaniman mo ng galit, puot, violence, pananakit, lahat na? O anong ine-expect mong aanihin yan? Maswerte na lang talaga tayo if yung binigyan natin ng mga ganitong klaseng emotions, ganitong klaseng mga negative na pamana, oo, including galit at puot, violence and all, pipiliin niyang maging person who'll break the cycle. 'Di ba? Alam niyo mga kabisyo, napaka ingay na usap-usapan ngayon yung usapin tungkol sa violence and all. Nakakalungkot, actually nakaka-break talaga ng heart dahil pabata ng pabata yung mga na-involve dito like super legit and all. Pero every time na napapakinggan ko yung mga balitang ito mga kabisyo, lagi kong naiisip yung pamilya natin. Na oo nga no, bago naman kasi lumabas yung mga bagets bago tayo lumabas at ma-expose sa society, sa internet, sa social media and all, 'di ba nandyan lagi yung pamilya natin para taniman tayo ng values. And these values mga kabisyo, ito kasi yung ginagamit natin including all our kabataans right now as their guiding star, North Star. So every time na nasa labas sila ng tahanan, they tend to question yung mga nangyayari sa paligid nila. Ano ba to? Tama o mali? At nakaangkla po yun doon sa mga natutunan at itinuro sa atin ng ating pamilya.
Oh, kabisyo. Oh, hindi ako naninisi. Sinasabi ko lang sa atin dito na malaki talaga ang role ng pamilya natin sa paghubog sa kung sino po tayo, like super legit and all. Totoo, holistic nga naman kasi may mga kaibigan ka, may teachers, merong mga estudyante. But the values na binabalik-balikan natin every time na naliligaw tayo ng landas, hindi ba yan yung in-instill sa atin ng pamilya natin, ni nanay, ni tatay, ni tito, ni tita o ng guardians natin sa bahay? At isang realization yung natutunan ko ngayon sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Bakas. Diba? Na hindi mo kailangan maging influencer na napakaraming followers para magkaroon ng sinasabi mong influence. Kasi ikaw mismo bilang isang tao, ikaw mismo na may role sa pamilya mo, wag na tayong lumayo, sa pamilya mo na lang, basic na basic, meron kang impluensya. At kung may impluensya ka, that is so powerful, kabisyo, kasi it could break or it could make or break someone else's heart. Diba? Katulad ng bida natin dito. 'Di ba? So gamitin po natin 'yan sa maayos na paraan, yung impluwensya natin. Bago ako umexit, kabisyo, dahil susunod na si Nicole Yala at Diego Bandido, isang question lang. Yang impluwensyang 'yan, paano mo ginagamit sa mga nasasakupan mo? Good or bad influence ka ba? Holoko! Kabisyo, nakasama niyo po ako, your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Tutok lang dahil susunod na po ang mas kumikinang na usapan ng ating kumikinang duo Diego Bandido at Nicole Yala. Hanggang bukas mga kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic?